Hi, ako ulit si MJ. Welcome to my channel, EMJ'D Dreamer. At kung bago ka po dito sa aking channel, please subscribe po. At pakipindot po ang bell button para ma-notify ka po kung mag-upload po ako ng bagong videos ko. Ngayon po ako ay gagawa ng No Bake Mango Cheesecake. Papakita ko yung aking mga ingredients. Ito, isang pack na graham. Dinikdik ko siya. Philadelphia cheese, all-purpose cream, 1/4 cup na melted margarine, 3 mango, 2/3 cups na white sugar, 2 teaspoon na gelatin, and 40 ml na tubig at water. Idagdag natin yung melted margarine sa ating biscuit. Lagyan natin siya dito.